Sinimula na pagpapatayo ng Bocaue Station ng North-South Commuter Railway Phase 1 kasabay ng 4 pang istasyon sa lalawigan ng Bulacan. Matatagpuan ito sa pagitan ng Governor Fortunato Halili Avenue at sa bagong tayong Phase 2 Ciudad de Victoria Bypass Road. Ayon kay Philippine National Railways General Manager Jun Magno, target nilang matapos ang Bocaue Station bago ang taong 2023. Samantala, nakatakda namang dumating ang unang tren sa North-South Commuter Railway Phase 1 Depot ngayong December 2021. Nasa boundary ng May Kawayan, Bulacan at Valenzuela City ang depot. 79 na residente ng Kabiling Tarlac na tulungan ng Cash for Work program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Central Luzon. Tumanggap ng tig 3,780 pesos ang kada individual para sa 9 na araw na pakikibahagi sa paglilinis ng kanilang komunidad. Nakatakda pang tumanggap ng karagdagang 420 pesos sa mga kasali sa programa para sa kanilang payout sa ika-10 araw ng pagtatrabaho. Bahagi ang naturang programa sa Kapit-Bisig Laban sa Kahirapan Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services o kalahi CIDSS. Ayon kay DSWD Central Luzon Director Marites Maristela, aabot sa 331,800 pesos ang inilaan ng kanilang tanggapan para sa mga residente ng Kabiling. Sa iba pang balita, aabot sa 578 na mag-aaral sa Central Luzon na nakatakdang tumanggap ng cash assistance sa ilalim ng scholarship program ng Commission on Higher Education. 60,000 hanggang 120,000 pesos ang makukuha ng mga estudyanteng naka-enroll sa private higher education institution kada academic year. 40,000 hanggang 80,000 naman para sa mga mag-aaral sa state and local universities and colleges. Tatanggap naman ng 110,000 pesos kada academic year ang mga mag-aaral na nakadepende sa sugar industry at kukuha ng undergraduate degree. Habang 175,000 pesos naman para sa mga mag-e-enroll sa graduate degree. Maliban sa mga mag-aaral, pwede rin makakuha ng suporta sa pag-aaral ang mga guro sa ilalim naman ng Scholarship for Instructors Knowledge and Advancement Program ng CHED. Sa iba pang balita, binigyang diin ng Department of Social Welfare and Development ang kahalagahan ng teknolohiya, partikular na ang social media sa pagsasama ng pamilya sa gitna ng pandemya. Ayon kay DSWD Regional Director Marites Maristela, sa ika-29 na National Family Week Regional Virtual Forum, malaking tulong ang nagagawa ng social media upang magkaroon ng matibay na komunikasyon ng bawat pamilya sa anumang hamong maaaring maranasan sa buhay sa panahon ng krisis. Bilang tema sa pagdiriwang ng Family Week celebration na pamilya at teknolohiya, magkabalikat na papagtagumpayan ang hamon ng pandemya. Nakiisa sa nasabing forum ang 50 katao mula sa member agencies ng Regional Interagency Committee on Filipino Family. Kabilang din sa mga tinalakay sa forum ang Positive Discipline Framework for Effective Parenting. JM De Jesus, CLTV News.